you have this line? Local bills. Like yesterday, ang daming local bills na Pinay. Ang mas sacrifice dyan yung mga local bills. Ito yung mga conversion ng kalsada, conversion ng high school, mga charter ng mga colleges, mga local trial courts. So maraming mga local bills. Mga national na masasalasan. Except yung mga individual bills namin. Kasi kahapon napasa na yung security tenure bill. So that's one of the urgent measures ng Malacanang. So ito yung one of the urgent measures also. Tama ba? Ano lang, tobacco tax ang pinag-uusapan yung sa liquor, iwan mo na yun? Ang final ngayon is tobacco. So si save time kasi pag sinama mo yung liquor, talagang hahaba yung usapan. So, since ang tobacco naman generates almost 70% to 80% of the total sin tax, inuna muna